pastor nyo nasaan na? Bakit di ko na siya nakikita? Wala man lang na ibabalita na aksyon niya dito sa corona. Itong virus ay lumalala, hindi ba siya nababahala? Di ba nga napahinto niya yung lindol na sa ating gumambala? Di ba nga hinamon pa siya? Hinamon siya noon ni Vice Ganda. Napa-stop niyang traffic sa EDSA na dati parang imposible na. O ngayon di na matraffic dahil sa kumakalat na COVID. Baka naman siya'y mag-take ng credit, sabihin siya ang nagpa-stop ng traffic. Ang pastor nyo nasaan na? Bakit di ko na siya nakikita? Wala man lang na ibabalita na aksyon niya dito sa corona. Itong virus ay lumalala, hindi ba siya nababahala? Di ba nga napahinto niya yung lindol na sa ating gumambala? Bakit tong virus na kumakalat hindi niya magawang mapa-stop? Di ba nga siya'y appointed son of God? Itong virus ay lalo pang kumakalat. Pastor nyo nasaan na? Bakit di ko na siya nakikita? Wala man lang na ibabalita na aksyon niya dito sa corona. Itong virus ay lumalala, hindi ba siya nababahala? Di ba nga napahinto niya yung lindol na sa ating gumambala? Bakit tong virus na kumakalat hindi niya magawang mapa-stop?